Mga S-friend, tingnan nyo to. So ito na nga yung gusali po ng PNR din dito. Sa likod lamang ito mga S-friend nung pinuntahan natin kanina na pinakaunang istasyon ng tren dito po sa Dagupan. Well, in fact, ito daw po ay ginawa para sa mga, alam mo yun, sa engineering department ng PNR mga S-friend. And yung nakausap po natin na naninirahan na po dyan, na sabi niya kamag-anak din daw po niya ay nagtrabaho dati sa PNR, that's why dito na sila nakatira. Yun ang sabi niya sa akin. So wala naman na daw silang binago dito sa part na ito, dito sa mismong structure. Although yun nga, nagde-deteriorate na itong banda rito. Ang sabi nila sa akin, kung hindi ako nagkakamali, parang pinapaupahan itong part na ito. But anyway, bahala na sila dyan kung ano